Ayan ha, nakita natin. So itunog natin. Yung malaki-laki na ganitong tunog. Yung anag-anag naman, yung ganito. Yung mas malaki na ganito. Ayan pa. Nagpalapit sila. Akala kasi nila may purubukok talaga dito. Yung pala ay si Papas lang. Ayan. Lalong lumalapit. Kumpiyansa siya, no? Kakala niya nandito yung kasama niya. Kasi tinutunog natin yung kapaparts. Horokukuk, horokukuk. Pogi! Ayaw. Kumpiyansa siya mga kapapart. May kasama na tayo dito, may alaga na tayong wild kalapati. Ayan mga wild kalapati. Tiger fruit kuk. Safford Jokes.